You're ka to burn out. And baka mamaya mag-quit ka pa as a leader. Ah, na... Parang naiyak ka. I mean... <laughs> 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 Welcome to the Black Shirt Crew Podcast. Ito ang podcast para sa mga church creatives like you and me. More than just tech and tools, pag-uusapan natin ang buhay church creative behind the scenes and our faith, of course, that fuels it all. So tara, samahan mo kami sa aming kwentuhan. Hello everybody! Welcome to the Black Shirt Crew. So, ito ang podcast para sa mga church creatives like you and me. So, if you're a videographer, photographer, um, kung naglilipat ka ng slides, this might be for you. So, and ayun, by the way, my name is Chris. I'm Shebby. Uh, ako si Pat. And uh, right now, ah, uh, kung napansin nyo from episode 1, we have a different person. <laughs> a new person. Yes. Uh, person. <laughs> um, yeah, please introduce Fresh yourself. Yes. yes. Hi followers. So, <laughs> <laughs> sa mga taga, taga pakinig at mga taga subaybay, yes. uh, magandang tanghali sa inyong lahat. Ako si Prince and actually kasama ako ng ano AP Media and I've been with with them for uh, three years and part ako ng graphic design and social media team. Sa um, daw ako sa ang, ano Assembly of God. Mm -hmm. A ano yung position mo doon? Ang position ko doon uh, music team, chaka media team, drummer, uh, graphic designer. So, in this episode, we will talk about working with team members, collaborate collaborations, team dynamics, giving and receiving feedback. So, mga constructive criticism yun. Familiar sa atin yun kasi we work usually as a team kung hindi ka mag-isa. But before we begin, we have um, something that we posted yes. uh, before uh, in the yeah. episode one. So, it's uh, the May question lakangan. of the week in Media min Ministry Forum. So, the question is, what is your most embarrassing church media moment? Dami niyan, dami niyan. Oh, oh. oh marami nag-comment. Uh, sa akin, yung napili ko, napili ko, uh, pero hindi pa winner to. <laughs> si, si Red, sabi niya, nakalimutan i-off yung lapel ng preacher. Uh, narinig tuloy yung usapan namin sa office about magpapamilk tea kapag lumagpas ng 45 minutes ang preaching niya. Ayan, So, so, feeling ko feeling ko lumag, nag naglibre siya ng beauty. Yeah, maraming So marami, lumagpas nga siya. <laughs> oh, kasi <laughs> maraming nagka Maraming pa sa luwag pa sa preaching. <laughs> okay, next. Uh, siguro sa akin yung galing kay ano, Jefferson. So yung bago lang daw siya sa pag stream gamit yung OBS, naka-autoplay daw yung ano, yung sa videos sa FB. Uh -huh. Eh nagba-browse siya, hindi niya alam na naka-stream yung live ng Mobile Legends. So, <laughs> kaya pag nasa church kayo, yeah, mag-ingat eh. <laughs> kayo. Huwag mag-browse. Yeah, <laughs> Nag-ML sa church. Bakit ba, ba, naka yung yung Mobile Legends so, sa ado, sa computer siguro, na di, na church wireless? <laughs> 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 Hindi, FB video. So, ah, like oh, siguro okay. competition daw ano. Oh, okay. I don't wow. know. Nag Auto-play, <laughs> nag-auto-play sure. ah, Yeah. So So serious. This sus. <laughs> <Suswishos. laughs> <Suswishos. laughs> So sa akin naman si si Katlin. So napaka clean nito, parang dinan Parang magigets nyo na to Ang sabi niya The Bluetooth device Is connected Successfully Panolot ko ya Prince Panolot The Bluetooth device Is connected Successfully Sa sa Ang dami na, ang dami na <laughs> Yeah, so uh, okay na yan. Nakaba nakapagbigay na kayo. Ayun. So later, uh, we will announce the winner of the Media and Ministry Forum Question of the Week. Why don't we start na with the topic that we have for this episode. So, our topic today is something every church creative can relate to, as we've said. And it's working with a team. Hmm. Yes. So, napaka-important nun, no, no? Kasi lahat ng ginagawa natin sa church media and how we uh, communicate with each other can make or break the, the team itself or the, uh, whatever you're doing in that team. So whether you are interacting with different kinds of people or giving feedback or working towards a um, shared goal, uh, it's important. It's important na may balance tayo dun, may healthy team dynamics. So ayun. What are some challenges or ano ang ilan sa mga challenges na na-encounter mo when you work with team members sa church media? kung may may challenge ba kayo like with someone may gusto ko ba kayo i-mention na pangalan <laughs> challenge <laughs> tao ba yung challenge tao yung challenge siya yung challenge <laughs> siya yung shout out pala siya pala uh, kayo kayo ba yung challenge <laughs> yeah for And, me i think yung isa sa challenge ng uh, working with the team is dealing with different ano eh, personalities yes. yun so dealing with may, ano? Hindi multiple, ano ah, kumbaga, ibat-ibang personality. <laughs> yes, yes. Sa ibat-ibang tao. Hindi <laughs> naman naman ambivert, kaya Pat. <laughs> yes. Parang iba na yun. Ibang problem na <laughs> po ata yun. Big personality. Ay, ta tanong ko lang. So, uh, would you consider yourself, ano, introvert or outgoing person? Extrovert? Hindi ba kasama ambivert dyan? both. In the middle. Both na yan. In between, oh. ganyan. Ah, in the middle uh, na yan. I think, I think ambivert ako. Ikaw, Kuya? Ambivert. Kuya Pat? Introvert. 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 Ako ano eh, Angry Bird. Ah, ganda nun! <laughs> <laughs> That's, That's the joke. That joke of the day. Kaya, <laughs> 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 eh, uh, ewan ko lang kung napansin nyo, pero introvert din naman ako. Uh -huh. So, hindi uh -huh. <laughs> <laughs> <diniwa> <laughs> na mahalata. Siguro <laughs> <And then, laughs> ano. Siguro para ano. Parang kasing nauuso ngayon yung Ambivert eh. Uh, yeah. yeah. Uso nasa uso pala ako, guys. Uh -huh. <laughs> <laughs> May gusto pa bang sumagot sa first question? Challenge. Um, anong challenge? think hmm. bago tayo mag-move on. Ako meron. Uh, siguro yung magkakaiba kayo ng ano, ng tingin or ng mata ang lalim. iba-iba <laughs> yung magkakaiba kayo ng perspectives. Perspective. Yes. So, ay yung ano, medyo challenge sa isang media team. Uh, siguro po sa akin yung pag-start mismo ng ano ng ng media team, isang challenge kasi parang I find it hard I find it hard na magbigay ng criticisms ganyan. Lalo na kung parang matagal mo na silang kasama sa ministry tapos ngayon lang kayo nag-work as a media team official man mm -hmm. o hindi. So, lalo, lalo, na kung close friends kayo so parang mahirap yung, yung di ko alam kung yung boundary between a leader and a friends. Ganyan. I find it hard at first. So, so maganda na ano, no? parang challenge. So, parang nasa iba't ibang uh, season tayo ng ng ministry kasi yung 'di ba, yung sa inyo starting pa lang eh. Mm -hmm. No and for True. some of us, uh medyo matagal na yung media team, no. So mm -hmm. iba't ibang perspective yung makukuha natin today. Yeah, and may mga na developed na din na uh, cultures uh, around mm -hmm. our, around our uh, each of our churches, so may mga nakasanayan na. Uh, pero usually uh, uh each action or culture starts with doing it first muna na no? so uh, hindi hindi siya comfortable step but uh, in any case kailangan mo pa rin siyang i-push so that's good kasi the next question is how can we foster better communication and collaboration among team members important din kasi since part din kami ng isang life group or cell cell groups mm. small group part din kape ah. ng worship team so nagmerge merge since uh, yung na we are a small church So yung, yung pag-volunteer namin um marami din kaming roles sa iba ibang ministry. Ah uh, pinag-uusapan din namin yon na ano na about yung mga uh, comments ko sa kanila ganyan. Mm -hmm. in, a, in a positive note naman mm -hmm. para hindi rin ma down. Uh, important din na ano eh, na kilala mo yung mga cowork mo. Mm -hmm. You get you take time to know them mm -hmm. kasi uh, yun nga uh, ministry can be ano eh yung parang uh, clock in clock out ka lang eh, na na Uh, alam mo yun, yeah. they're just serving together. Pero mm -hmm. kapag uh, nandoon sa downtime kasi na doon mo mas nakikilala yung mm -hmm. mga kasama mo. And uh, the more you understand their personality, the more na yun, magkakaroon ng pagjijel eh, yung team. yep, mm -hmm. yeah. Mahalaga din, ayun, sabi nga ni Kuya Pat, mahalaga yung uh, karoon talaga ng relationship dun sa uh, mga co uh co-volunteers o mga mm -hmm. ka-teammates for us to to deliver uh correct or right sound uh message para you know they can feel you they because they know you and they understand because you have this kind of you know good relationship how do you approach a situation kapag magkakaiba kayo ng creative idea about a project face to face. <laughs> Sagutan. Sagutan. Hindi, nangyayari ba yun sa ano, sa ano ninyo? Uh, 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 meron kasi yung mga ano eh, yung mga... O baka wala kasi... <laughs> ikaw lang yun. <laughs> ikaw yung volunteer. Kaway, ka kaway mo lang sarili mo. Kaway mo. nagka <laughs> <-away laughs> na. sa utak mo. Para nang tsetse sa sarili mo. Pangit ang design mo. <laughs> yeah, pero siguro, yan, kung, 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 kung may mga ka-teammates ka, may mga times talaga na ah, uh, bawat isa merong idea. Actually, ano maganda nga 'yon eh na ano na maraming nag sa suggest maraming nagbibigay ng ideas para maraming pagpipilian, maraming pwede pagpilian, di ba? ko, kung ginagawa niyo ito sa church niyo na every after, um, for example, after, after service, mag-huddle-huddle para magbigay ng input. And um, I, I think that helps kasi fresh fresh pa yung pangyayari kung may maliman at is address na doon siguro mas madalas yung clashes <laughs> and i like i don't know parang ako may part na nagugustuhan ko yung clashes kasi more parang mas nap, napipiga yung bawat bawat idea ng isa so pag di ba pag may nagka-clash yung rocks may mga part na na wawala Oh. Wow, nag-example -nag na picture out na ako dito. <laughs> so, pag may mga rocks, isipin mo yung mga rocks, nagka-crush siya. Na out yung idea. Then, uh, ang mahalaga, yung goal at yung purpose is talagang ma-meet. Even, mm -hmm. even na uh, may ganong klaseng situation or magkakaiba kayo ng idea. Yeah, tsaka important din na ano, uh, meron nga kayong place or environment to uh, exchange ideas ayon uh, kasi minsan sa sa routine natin as creative sa church ano eh uh, very busy mm -hmm. 'di ba and wala nang time for uh, yun The nga boss. for thinking of ideas and actually may kait sa amin sa church eh may pending meeting kami na supposed to be every quarter yung core group namin sa uh, creative team mm -hmm. uh, are supposed to meet and talk about the next ano next quarter mm -hmm. ng mga agendas and uh, ayun nga kumbaga uh, sobrang busy that pero we have to make time for for you know uh, exchange of ideas kasi siguro ang danger lang nun eh kapag uh, kapag walang clear uh, ways of communication alam mo yun lalo na sa atin di ba yung parang uh, sa church tapos Uh, Pinoy pa tayo, di ba? Na, <laughs> uh, ano, polite tayo eh. Yung ayaw natin mapahiya yung tao. So, parang, sige na. Oh, sige, oo. Oh. minsan, <laughs> either, yun nga, mag agree na lang tayo. Tapos, or, uh, on the other side, yun nga, vocal ka. Pero, ang danger kasi no na you don't speak out, eh, uh, lumalabas siya sa ibang, uh, ibang, area. So, yeah. Kumbaga Balik. hindi ka nagsasalita no meeting <laughs> tapos after ng meeting uh, nag-vent <laughs> uh, out ka okay, nag -choo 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 ka, di diba? oh. uh, ba about hindi maganda yung ganyan, -ganyan. Issue so pa. yeah oo oh, mm. issue pa di ba so uh it's important na ano so um how do you approach it kapag iba-iba yung creative ideas i think uh it's important din na um uh, mala kumbaga uh, mala merong team leader who facilitates kung uh kumbaga uh, siya yung parang in a way, parang siya yung merong final decision. Mm -hmm. and uh, Or or whoever is the decision maker, whether si Pastor ba, uh, at lahat tayo nagsasuggest, mm -hmm. you know. Pero it's clear, maging clear kung sino yung magde-decide. Okay, magdamdam guys. Yeah. <laughs> Tsaka pansin ko po parang uh, mostly sa perspective yun ng leader, ng ano yung mga answers. Pero syempre dapat, kaya uh, yung approach din nung pers sa perspective ng members, dapat aware sila na meron silang ano open ears and hearts for criticisms yeah. for feedbacks dapat uh, at first pa lang itong nag-join sila sa media team alam na nila na collaborative work yeah. to so hindi dapat laging idea nila na susunod marunong silang mag-submit sa leader ganyan so especially lalo na kapag nag start pa lang yung media team sa church niyo syempre ano kapag nag-start ka sa small tapos marunong ka nang mag-obey and mag-submit, uh, maiwasan yung mga bigger conflicts yeah. pag nag-grow kayo. Ayun. And I think yun yung challenge kapag ano, pag nasa church media ka. You are, you are forced really and required to work with people. Mm -hmm. Kasi di diba, parang pag-creative, mga artists, mm -hmm. usually they do their ano eh, they do their projects uh, individually, di ba? Yeah. Mm -hmm. Di ba, kanwari, nag -e edit ka ng video, ikaw yeah, lang mag-isa yes. eh. Di ba? So, uh, creative input mo, puso mo, nilalagay mo doon. Tapos, once na mm -hmm. <laughs> pinakita mo sa iba, uh, siyempre, may ibang perspective yung ibang tao. Yeah. And, and what if naman, if um, there's situations na hindi may iwasan na may conflict talaga. May nag-away na members. May, ooh. May, oo, may hot issue. Hirap, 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 wala kami conflict. Perfecto naman namin <laughs> kung wala. No? <laughs> wala kami niyan, Ano yun? <laughs> What's oh, conflict? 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 Ano pino ka uh, worst na nangyaring uh, away hmm. Um, sa inyo? Worst? <laughs> wala pa oh, sa akin po wala pa actually oh, so, kasi hindi I mean yun nga po um, background lang din kasi nga starting uh, media team pa lang po kami One year pa lang po mm -hmm. since nung yeah. launch nung Facebook okay. page ng church namin mm -hmm. so so far wala ulat talagang conflicts and hopefully walang malaki pero syempre diyan may iwasan yung yeah. mga yun nga, differences ganyan mm -hmm. parang nagkakapaan pa eh ganun po eh so pero para sa akin, if ever man dumating yun, mm. syempre, um, dapat lahat open for discussion. Ganyan. Yung nakatulad na sabi ko po kanina, kasi si Sims, and uh, pag-usapan nyo siya, lalo na kung part kayo ng ibang ministry din, as worship, or part kayo ng small group, syempre, ano, if nag-study ka ng Word of God, di ba, alam mo yung ano, yung mga principles na nila't magtayo na sa mga loob, mga ganon. Parang iniiwasan kasi namin sa sa team na yung spirit ba yung environment or yung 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 spirit ng ng bawat isa na ayaw namin ma, ma break yun dahil alam namin si Shebi at si Chris may gantong klaseng conflict so mga mm. pinaprevent <laughs> namin na yung conflict na yun yung makaapekto dun sa alam mo yun sa feeling or nung yung environment nung team yeah mm. so we we talk to them we want them to fix that and parang anong help anong help yung kailangan namin ibigay para maayos yung conflict na yun i mm -hmm. explain namin na mahalaga sa ministry or sa team na lahat tayo okay tayo ano relationship okay tayo kasi na ano may baka maging, dis maging distraction yung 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 conflict na yun at na personal yeah. we we need to ano turn it turn down the conflict then if we suggest na parang we give them break dun sa ministry. Mm, okay. parang fix, your, fix yourself, fix your pahinga muna kayo. Then if you're okay, uh, we will welcome you back. Yeah, I think mayroon tayong mga ganyan eh na ano yung parang ano, ah, dapat ganito sinabi ko eh. Pero siyempre, tayo naman, ano, guarded pa rin tayo ng Word of God, Christ-likeness. Yes. Pero yun yes. nga, hindi talaga may iwasan and uh, na may conflict. Pero merong, merong better way of handling, handling Conflicts. conflict. Di ba? Ayun. So, yeah. So, ano yun? Kuya, <laughs> so, yeah, uh, what you... Uh, <laughs> Pag merong magkaaway, actually ano, ano ko example eh. Hindi naman ako mag-mention ng ano. Pero yeah, even during the, ano, even during the, the event itself, mm -hmm. yung service mismo, Ay, <laughs> may ah, nag ah, oh. So, pag ganun, uh, <laughs> makikipag <laughs> ano, Sumali. Uh, na lang tayo dito. <laughs> siguro, ano, kasi syempre, di ba, ano, uh, nasa gitna kayo ng, ng service, so lahat hands-on, tapos may time pa mag-away. Oh, <laughs> <Talag> <man. laughs> Kagigil. Siguro as a leader, ano eh, pababain yung tension. At ano, uh, yung kumbaga, parang ano yan, yung yung umiinit na kumukulo eh mm -hmm. uh, ano pakakalmahin mo and uh, uh, and help them to focus muna doon sa sa ginagawa nila mm -hmm. so while the service is going on pero syempre kailangan ng ano nun, kailangan ng follow up after and agad. Uh, uh you mentioned about yun nga yung at the end of the service uh, to meet and uh, uh that's what we're doing sa I amin mean, sa media team and you know in every ministry na at the end of the service meron talagang team huddle yeah uh, to really you know not just talk about improvements pero celebrate the wins during yep. the service yep yeah kung uh, medyo mas malalim pa at hindi kayang i-address during the meeting yung ganun kailangan ng follow up ano uh, meetings but but i would say na uh, it's hard um na maresolve ang conflict ang conflict pag hindi ka familiar sa hindi pa familiar ang team member sa isa't isa kung wala pang na-build na foundation wow. or, yeah. or trust I, i i have to say na ma, mahirap siya so hmm. so which um this is the next question then actually so how can we create an atmosphere. Paano ninyo din develop yung atmosphere of trust mm. and accountability sa inyong team? So, why is it necessary for trust to be part of the formula pag gumagawa tayo? Oh. Prince, pinagkakatiwalaan mo ba ako pag dito sa ano, work natin? Oh, naman. <laughs> Ba't paano <laughs> Pam, napilitan <di> ka? <laughs> Ay, pinagkakatiwalaan <laughs> nyo pa ba ako? <laughs> I'm coming from a perspective na ano, yun nga eh, being Uh, for some of us na sanay na mag-isa mag-work eh, and mm. Mm -mm. Yung merong ano independence eh bakit kailangan ng trust sa isang team eh Ay, ayun eh. so for me it's uh important na may well i guess may levels of trust din so um first and foremost the trust has to be directly to the Lord kasi it's the Lord who sends people then to uh, work with you. It's the Lord sending you to work with them. So knowing, uh, knowing, uh, trusting the Lord in the process, uh, in the season where He's He's placed you, is uh, very important. So dun palang kung bagat hindi hindi para ba hindi kaling sa bula yung ano yung trust nayon. May may pinanggalingan talaga siya. So you have you have to base it from your trust in God. Kung sa tingin mo this is your calling, and the lord has brought you here that's very important no in intentional ka dapat kasi baka baka na ka lang doon there's nothing wrong with serving na volunteering pero when when things get tight in the team and they push for more growth medyo mahirap na yan eh so um the, this is where being intentional comes into play so and eventually you work with people people who hopefully are intentional with the lord as well may levels of trust so may trust ka kay god and you have trust that the lord has placed these certain people mm. yung meron kang confidence mm -hmm. may we build yung confidence ng or nung moral nung buong team pag uh, may mistakes they parang hindi ako didiinin ng team ng team ng ganto mm. dahil nagkamali ako parang feel ko na may tiwala sila sa akin kasi Um, mahal nila ako. Ayun, nakaka-boss siya. Hindi <laughs> pero sa akin po, uh, trust kasi syempre ano, inaallow mo yung team member mo na mag-grow din. Mm -hmm. ba, hindi mo sila eh, ma micromanage mm -hmm. ikaw ang leader kasi parang you're, not, you're showing na parang hindi ka trusted sa kaya nilang gawin. Sa kayang mm -hmm. gawin ni Lord sa kanila, mm -hmm. 'di ba? Sa mga outputs niyo. Mm -hmm. So, kailangan mo ring i-take yung input ng members yes. mo. When you work as a team, hindi lang yung personal creative output mo yung mm. yung gusto mong lumabas kung hindi input ng bawat isa. Ah, nice. uh, kasi uh, yung sinabi mong micromanaging, I think it's uh it's a temptation mm -hmm. for many leaders in ministry be in control. No, uh some might be, you know, yung kumbaga pa parang dalawang ano yan eh uh, anong toxic ganun pendulum eh yung parang sige ka na bahala yung parang wala ka ng bakilaw no, sa timo pero on the other bahala, side yung parang anyan. bawat kibot eh ano binabantayan mo no? may comment ka <laughs> di ba yung ganun no? so uh, it's good na to have a you know find a balance in that pero syempre ano in line with that ano kailangan marunong ka ding i-appreciate yung mga team members mo, di ba? Yeah. Balance okay. ng criticisms, evaluation, pati ano rin, compliments. I mean, yeah. if they really did well, di ba? Yep. I-appreciate mm -hmm. mo sila. Good Two job. Words, di ba? Ganyan. Ayun. So, may mga comments lang dito, ah. Kasi medyo nai engage na yung Marami mga... Marami oh, natin. Yeah. Thank you, guys. Yeah. May, yes. mga, may mga trust mm. pa ba kayo? <laughs> Do you trust us? <laughs> Sabi ni JM about trust. Mahirap kasi na walang trust sa team. Need mo i-monitor from from time to time. Pero siyempre dapat ma for a certain period hanggang matuto sila. So I think yung ano rin yun eh, meron din kasi line between uh yung yung sige, in trust ko sila pero nakasalalay kasi doon yung yung lalabas sa lalabas sa live stream, lalabas sa stage. So parang uh, ikaw ba as a team leader or ano uh, willing ka ba na kasi once na in-trust mo they, they will be there will be mistakes, mistakes there will be ano uh so kumbaga balance din na what you entrust them eh hindi naman parang super affected na 'yung <laughs> yung, 'yung service mo no, uh -oh. eh, parang uh -oh. ganun. so siguro entrusting uh progressive yung it's yes, small, small baby steps it's so, also training din po sa yeah, kanila ako. kasi pag tama nga naman pag <laughs> pag binato mo na siya agad sa sa actual na ano na for example oh, uh, audio engineer oh, oh mga, ganun. Yeah, mga ganun hirap na hirap kasi <laughs> sound system yun <laughs> oh, e. engineer po oh, oh. oh. bigla na patay eh oh, oh. <laughs> <laughs> pala yung house <laughs> tsaka yung stream eh medyo complicated ML pala yung tumutunog na <laughs> oh. <laughs> naka on yung AVP yung sa computer tapos ano ML yung ano yun Nido Plus parang <laughs> <laughs> oh. familiar yun <laughs> oh, balek balik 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 Ay, sorry sorry na advance ko pala eh so parang uh, this is where accountability plays. <laughs> kasi accounta accountable ka din sa kung ano yung binigay mo na task sa <laughs> kasi ikaw yung haharap eh doon yeah. sa <laughs> sa, <laughs> sa, sa leaders course. mo, di ba? Mm -hmm. Ayun. Sabi ni James, ayan, James from Baguio, trusting gives the uh, the team space uh for creativity where they can fail but not feel guilty, a space where they can grow as well. Ayan. Yeah. Kasi dati <laughs> ano eh uh, super OC ako pagdating sa yung creative uh, how it's done mm -hmm. na talagang dapat walang mali pero ano anoy eh, at the end of the day you have to pick your pick your battles nga kumbaga etong mm -hmm. <laughs> bagay ba na ito e eh, it's a deal breaker ba talaga? Uh, Kung baga, nalate lang ng konti yung, yeah. ano, no. yung lyrics. Tapos yung reaction mo, eh, di ba? Parang dragon ka nun sa, <laughs> sa t <ang laughs> <20 laughs> mo. Di ba? So, ano, uh, i-assess din natin. Di ba? Yes. Kasi too much too much criticism eh. de yeah. na not criticism even feedback eh without no. positive ano reinforcement mm. can be downing din Sandwich method. Yeah. Baka masyado silang masakal. Yeah. <laughs> Kaya sa sandwich method nga, maganda yung ano yun. Sarap yung... din yung sandwich. Oh. <laughs> Tsaka kuya Pat, ano, kapag lagi kang nagbibigay, I mean, lagi kang nagreklamo, complain sa team members mo, oh. na ito dapat mong gawin, hindi ganyan, or ano, parang should have done this, prone ka to burn out. And eh, baka mamaya magquit ka pa as a leader. Oh. So parang hindi rin siya healthy sa'yo na para I mean <laughs> <di>, <laughs> uh, bakla music yun, na nakakapag please ayun sad sad so, tone po dito sa so part hindi di naman <laughs> <laughs> uy baka nanonood yung mga katin ko diyan shout out uh, sa inyo oh. hindi ako galit sa inyo guys <laughs> <laughs> pairan mo yung ano pairan mo yung may trust pa kami sa iyo <laughs> uh, do you still trust Chevy <laughs> baka wala na ako mauwi ang church the joke lang <laughs> we can make an example of uh, uh how Jesus no how Jesus was with his disciples. Kasi hindi niya naman, oo, oh, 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 malada pa ka dyan. Oo, oh, ka sa tubig. Huwag ka maglalakad. Hinayaan niya mag, mag fail. Um, may mga times na nakita natin talaga yung humanity ng disciples na nakarelate tayo. Because he allowed, well, of course, that's Jesus. Kaya niya naman bawiin yan. Pero baga magandang thought yun na, um, yeah, in the failure, since it's not ano ah. hindi hindi siya parang okay lang sasaluhin naman ako ni Jesus pag hindi, oh, yeah. hindi siya parang ano parang too comfortable too much ano ano kumbaga you did your best in all ex in all honesty and excellence you did your best and you prepared for it and everything and pag pag may nangyari kung may mangyari maganda na may mindset na agad na na grace grace na agad siguro sa mga natutunan ko as as christian is wag natin masyadong ano abusuhin yung grace Ah, mm -hmm. tama oh uh, uh, parang sa mistakes wag tayong mapuro mistakes lang mm -hmm. uh, yeah. we need to learn from it and yes move on and never uh, wag mong wag ka nang lumingon <laughs> improvement sabi nga ni Kuya Sandwich method yun na lang. ano yeah, ba yung sandwich <laughs> method para doon sa... Kanina pa ako sandwich oh. method. Bakit hindi ano tinatanong? <laughs> ano yun? So, sandwich method. Ayun nga, sandwich. Ano yung sinabi mo kanina? Masarap yung... Masarap yung sandwich. Ayun. So, <laughs> so basically, no, um, may... Meron kang uh, honest compliment mm -hmm. and uh, following the actual tawag dito, feedback. ayon. Ayun followed by another encouragement. Uh-uh, ayun. So for example, example. For example, asal pala niyo ko. For example, hindi eh, 'yung may sinabi ko kanina eh. Ano'ng sinabi ko kanina? Ano nga 'yun? <laughs> Yung, eh, uh, for example, uy, ang ganda ng, ang ganda ng gawa mo, ah. Huwag mo nang gagawin <laughs> na ulit. Huwag mo ulit. Huwag ganda ng gawa mo. Uh, bro, huwag mo nang ulit. Uh, <laughs> Parang <laughs> kami na sandwich method, Or pero lang isa lang, yung bro. Yun yun yun. yun. Oh, no, waka, pala, joke lang po yun. Joke lang <laughs> po yun. Joke, <laughs> <po yan>. joke, <laughs> joke lang. Pero kung gagawin natin siyang in, in, a, in a real and helping way, parang pwede natin sabihin siguro na, ano, um, uh what you're doing is i know it's good kumbaga it's good kasi uh, based on improvement it's it's good no uh we have some areas lang na i-improve natin so the encourage the last encouragement would be to uh why don't we um do a teaching session next week before we start yung mga yung mga ganun uh, Ano yun? um reinforce a uh, positive rainfor uh, uh, reinforcement yeah, yeah. siguro yeah. ano uh, doon din ano, maganda talagang magkaroon ng team team huddle mm -hmm. uh, at the end or uh, basta meron kayong time every week to uh, to honestly evaluate yung uh, yung nagdaang service if that's your main ano uh, platform no ay meron medyo nahirapan kami talagang i-implement yon kasi at the yeah. end of the service talagang syempre busy na yung mga tao mm -hmm. uh, socializing with you know mm -hmm. uh, others Uh, so minsan ang hirap na hagilapin yung mga ano, yung mga <laughs> yung mga volunteers. Yep. Uh, mm -hmm. pero mm -hmm. tapos mm -hmm. nagpapaka-pasila. Mm -hmm. yep. Pero ano yun, uh, after several months of uh, really reminding them mm -hmm. na maghadel kayo, <laughs> maghadel kayo. And finally, <laughs> finally yeah. nag sila. And uh, I think the results were better kasi uh, so what happens in the huddle is uh, uh, after the service bago kayo mag-pack up una pag-usapan yung wins what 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 uh, what good happened today sa service so everyone will have a chance to share no uh, identify and you celebrate together tapos next is uh, what are the things we can improve dito sa area na ito maganda na team kayo nag evaluate so that the feedback will not be focus on one person yes mm -hmm. and saka di ba pag mag feedback ka nga, uh focus on the the task or not on the person eh di ba <laughs> parang kasi means di ba uh, uh, the same oh, not the same uh, uh, yeah. diba? so objective, uh, objective. so as you talk about the improvements sa sa team ano kung baga merong, yun nga, doon po mapapasok yung accountability eh. Yes. Na, thankfully, sa media team namin sa ICS, shout out, eh, nagagawa na nila yun every yes every man. Sunday talaga. Ayun, so uh, paano ninyo minimake sure na bawat isa sa team nyo ay may voice? May voice! voice. <laughs> Binibigyan Hi. namin sila ng mic. Sample na, sample ng voice. <laughs> Ikaw muna siya. Sige. <laughs> Yeah, so paano niyo mini-make sure na bakit uh, bakit siya question, no? Kasi I think ano. <laughs> Sino bang gumawa ng question? Sino gumawa ng question na 'to? Hindi, <laughs> I would say may may sense siya kasi hindi naman lahat ng uh, opinion or ano, sinusunod, hindi naman lahat tinatanggap. So, hindi And naman po. lahat dapat tanggapin or minsan tsaka minsan may mga bago. It's important to to give everyone a chance or a space to yep. to voice out. Ah. Uh, i encourage or sabihin verbally maging verbal na any anything na suggestion or idea na manggagaling sa inyo is welcome mm -hmm. uh, you are open or you are free to to share your ideas yep ayun maging siguro paggaling din sa ano siguro yung, yung magkaroon ng building uh, relationship then dun sa sa team para hindi sila makaramdam ng parang hiya or ma-break hindi ma-break yung hiya nila mm -hmm. ganun yeah. ikaw Shab like um, in the perspective from your church how do you make sure na lahat ng mga kasama mo na kapag nakapagbigay input kapagbigay na input or ng voice yeah. binibigyan ko sila ng mic ang ganda. Literally. <laughs> joke lang po. Literally. Hindi. Um, ayun nga. Um, <laughs> so, so, distract ako. Pero, yeah. Um, uh, mahalaga din talaga na yung solid yung foundation nyo. Of course, si Lord ang foundation natin. Pero yung um, relationship nyo as church churchmates, as friends sa church, ganyan. Yung mga, ano, yung mga hangouts nyo. Even yung hindi kayo nag-discuss like about creatives or yung work na gagawin nyo kapag nag kayo sa life group, napag, sin, kasi ganoon kayo ka-close and ka-accountable napag-uusapan din ng natural lang ng kahit hindi nyo um, pinag-meet talaga na may agenda kayo to meet as creatives so kapag nabuo, nabuo mo yun na, na make sure mo na ako na make sure ko na uh, na-acknowledge yung mga sinasabi nila ganyan yung mga inputs din nila ganoon so Actually ano nga po may question ako nung kanina eh na sabi niyo di ba na na practice na nila na ganito nag after service like pero at some point para magiging routine siya, rutinary. So parang hindi maiwasan na uh, parang nami-miss mo yung yung point or yung yung goal. So parang anong anong ginagawa nyo to break yung feeling na routine siya? Yan. nag hangout ba kayo sa labas na hindi lang puro media pinag-uusapan, creatives. Kasi 'di ba important din po 'yun na meron kayong ano, parang ano, time to ah, refresh, rest, ganyan. Yeah, mer We do hangout. out. Ah. Yeah. Parang we ano don't... ba? Parang how do you encourage na i-maintain yun? 'yung relationship 'yung what they call this? 'yung had hudd 'yung huddling na 'yun. Where ano kasi kami close friends eh. So, parang naging close kami dahil dahil sa media. Nak. So, <laughs> parang dahil sa ministry. So, naging close kami. Nagkaroon kami ng band, ng strong band. So, parang may pupuntahan lang kaming place or mag out lang kami dun sa, sa, sa bahay ng ka-churchmate namin. Parang Hmm. Biglang mag biglang mag-flow na parang ay kuya kuya Lennon parang maganda po yung gantong design or gantong system or gantong process. Hmm. Tapos parang natutuwa kasi na napapansin nila na na-figure out nila or waga nagiging nabibreak break yung hiya. Parang ano uh, gusto ko yung ano natin eh yung yung ako eh, okay, dynamic dito sa office. So nung kaka-apply ko pa lang dito, nung ah sorry, nung kaka-start e, ko pa back. lang dito. Next. Pero mo tagal na So, ano, FYI, three months pa lang ako dito. Eh ko kung bakit nila ako ginawang ano host dito. Ay nako. So, uh, ayun, so yung, un, you. yung una agad na inano na sa akin, na inexplain sa akin ni Kuya JR, our team leader is uh, we welcome ideas here na kahit it might not make sense pero yung the fact na may sinabi ka might have might have um something to do with the next opinion mm. that is gonna be yeah. uh said so don't hold <laughs> so don't hold back on on, on the ideas which kung sa akin, first time ko lang yan narinig kasi coming from a ano strict background of uh people i i know yeah. i really have to be prepared on my opinions kailangan super refined super ano tawag defined and refined yung question and and opinion. So and and, and to and, and yun yung bumungad sa akin nung kaka-start ko lang dito. Oh. Okay, so all ideas are welcome. No and nung nakita ko nga nung nagbabatuhan na ng, ng ideas. Okay, so everyone nga is oh, ng ideas and kumbaga yung naramdaman ko doon as someone nakaka-start lang was I felt encouraged to ano, to speak na magbigay ng input. Magandang culture na i-develop sa teams natin na uh, all ideas are welcome. Uh, and I think sa amin ano rin yun eh. Uh, parang in a way parang there's no wrong wrong ano uh, idea, parang or wrong answer, parang gano'n. Uh, every idea is welcome kasi uh uh oy, oh parang uh, that gives equal platform mm -hmm. to everyone eh, Na may contribution sila. Um, paano naman pag magbibigay tayo ng constructive feedback? So, Ayun. how? Yeah, paano ka nagbibigay? Ng, ng, kayo, paano kayo nagbibigay ng feedback sa mga kapwa team members nyo? Nagbibigyan ng sandwich. Para hindi... <laughs> food! Oh, yung sinabi yung ng, ng oh. sa comment kanina. So, para hindi sila ma-discourage. Um, uh, recently, parang nag-ano na kami. So, yung every Sunday, after after church yung magpo-post kayo ng parang pictures. Mm -hmm. So so yung mga photographers namin, ang ginagawa naming uh, process is uh, upo, upo kami then we will we will look dun sa mga shots. Mm -hmm. What is good, na uh, what needs improvement. Mm -hmm. shot na kinuha nila. O oh, ito, medyo hindi paling siya. Blurred. Yeah. Blurred. Yep. Uh, maganda sana to. Maganda yung subject kaso blurred. Mm -mm. mga ganon then siguro next time mas focus ka sa subject kasi subject siya <laughs> yeah mm -mm. mga parang ganon siya so, mm -mm. walang personal ano oh, attacks walang so, siyang personal attacks parang so tinitignan nyo siya as a team as, lahat kayo uh, as a team yes tinitignan nyo yung mali niyo. <laughs> in, no uh, hindi ganon hindi pala pero in fairness uh, nagpa-follow ako sa page nila eh, yung mga photos sa lumalabas mm -hmm. uh, yeah nag-improve actually uh, guys uh, ang okay. galing nyo sa mga <laughs> galing na kayo <laughs> guys ko before we continue to answer this question no uh, um i want you guys to also include na rin like yung yung thought na different levels of uh, tolerance yung mga members niyo uh, in in that scenario how would you construct your feedback na hindi, hindi for example uh, meron yung sakto lang kaya niya mag take ng feedback. Uh, hindi siya, sakto lang yung tagal niya sa church. Meron naman yung matagal na sa church, pero uh, sanay na, kaya niya mag-accept ng feedback. Meron din yung matagal na very opinionated na siya. Very, ano na siya. Tapos meron din, mga baguhan. Giving feedback. Uh, it's a good practice din. And I'm still practicing it. Kasi minsan, uh, while the service is going on, uh, constant communication sa amin eh. Mm -hmm. uh, sa group chat, maigay. <laughs> uh, uh, oo, yung mga ganun, di ba? When I'm intentional about giving feedback, ano eh, pinag-iisipan ko muna talaga kung ano sasabihin ko. Mm -hmm. uh, yeah. And even, ano, uh, waiting, patapusin muna yung Sunday bago bago ka magbigay. Kasi, uh, yung time, that will help you eliminate some of the minor na alam mo yon yung hindi naman talaga yes, mm -hmm. uh, and focus on the major ones ayun so yeah ayun uh, tapos going back to that question different levels of ano uh, different types of personality personalities sa pagtanggap ng pagtanggap, yeah. feedback how would you construct your feedback kung ganun oo So, pag I, masungit, masungit ka din. <laughs> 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 Lelebelan mo lang. <laughs> I think, yun eh. Uh, malaking factor din doon yung discipleship nila. Yes. Uh, if they are part of a small group, if they are uh, doing their personal disciplines. Yes. Kasi, kapag nagbigay ka ng feedback tapos yung respond nila, eh, uh, either masungit or ayaw tanggapin or labas uh, sa Tatampo yung mga ganun. Uh, I don't think it's uh, it's a reflection of ano eh, of uh, Christ like attitude, it's just yung maganda, yung maganda pa kay God pero I mean kahit ako may, may mga may mga flaws ako so mm -hmm. uh, what's good about church uh, church in serving in the ministry eh meron tayong standard yep. of uh, how to conduct ourselves uh, when it comes to yun nga ministry and that yes. is the the word of God mm -hmm. de ba yes. so mm -hmm. Kung baga, kung merong mga attitudes na hindi swak doon sa ano sa sa prescription ni Jesus uh, balik tayo sa Iba? word of god and mm -hmm. you know uh, then you that's when you correct or you talk to the person mm -hmm. ayun para makapagbigay ka ng um maayos na feedback kailangan talaga um acknowledge mo yung gawa ng team member mo Yeah. Like, mm -hmm. hindi lang makapagbigay ka ng comment kasi basta nagawa na niya yung part niya sa service, yung pag-post uh, ng announcement or ano. Um, so, ayun, i compliment mo siya, ganyan. Mm -hmm. So, encourage mo siya, gano'n. And while we're in um, the subject of ano, feedback, sa, sa atin naman, how do we receive feedback? Ayun. Uh, bago natin sag sagutin what's the best way to receive feedback? Para sa inyo sa sarili ninyong mga ano buhay paano, paano, paano kayo naturally magreceive ng feedback. So I I'll, I'll start. I'll start. So ako um, usually uh, over overthinker talaga ako. So um yeah, hindi naman kami dito para ipakita yung mga perfections namin or ano. Papakita rin namin yung mga flaws namin. So ako Uh overthinker ako when someone gives me feedback. I really really dwell on what the person said. And I wouldn't say na super positively, medyo neutral siya, may pagka negative din na parang nag-dwell na ako masyado sa sinabi niya na I'm missing the whole picture. Kasi shucks, uh apart from the the feedback, constructive feedback, isipin ko, kaya kaya niya ba sinabi 'yun kasi may mali sa ano sa pagpumukha ko ngayon. Di ba ako nakangiti masyado? Mali, mali ba yung suot ko ngayon? Um, iba ba yung paano ba? May rumor ba sa amin na ano? <laughs> na kaya kaya niya ako ginaganyan. <laughs> so parang nagiging ano siya, nagiging focused on on the negativity instead of the whole picture. Uh, that's just me pag ano pero of course I do my best to counter those thoughts naman and that's just sometimes pag ano very busy pag ano medyo medyo tight yung situation and um, kailangan talaga ng feedback and correcting. Yeah, it, may, it really usually makes me uh, overthink a lot. <laughs> Siguro mga isang araw lang, isang araw lang. The, the, the next day, uh, basta maka-clear out lang ako, maka-clear out ko lang yung thoughts ko. Mau mawawalan siya ng emotional bias. So, hindi na siya magiging personal. So, you know, we talked about um, not taking it personally di ba kanina yung mga feedback yung mga sinasabi natin pero we're also human beings so uh, if you feel if you feel that way na if you feel badly then it's a good it's a good check it's a good check na bumalik ka sa bible it's a good check uh, on your heart as well na lord ano ba tong nararamdaman ko tama ba to in in this moment yeah um ang media ministry kahit anong ministry uh, reflection din siya kung gaano ka nag-spend ng time with the Lord. Mm -hmm. Yung kahit anong part yan, pagbibigay mo ng feedback, pag-create mo ng output, nag stem pa rin talaga sa re personal relationship mo with Jesus eh. Mm -hmm. So, and yung media, pagiging leader, member ng media, way din yun, kaya ka naging part yan, pa, kasi way din yun ni Lord kasi, binabago kanya. Yeah. Mm -hmm. Para mas maging Christ-like nga. Ganun, binabago ka niya. But patience pa lang sa pag ano, pag maraming, kapag late mag-submit yung dinelegate mo ng task, as, or ikaw sumalo, mga excuses, ganun. So, talagang binabago ka. Ayan. Ano, siguro ano rin, yung, yung magkaroon ng teachable heart. Yep. Magkaroon ng teachable heart para... Ano siya, hindi, hindi hindi naman sa uh, may mga feedback kasi talagang maapektuhan yung ano yes. man, yung yung creative ego kung may ego diba yung creative ego but if you have this teachable heart uh you will receive it as uh, uh uh a food to your you know creative stomach that will fuel fuels all your creativity to for I uh, give room for improvements <laughs> Yeah. Sana may naintindihan kayo <laughs> Pero yun nga, yun. Siguro para maiba lang din. Uh, important yun no, na, ano, na you give uh, yung attitude nga ng humility. Kasi pag, pag walang humility, ano eh, uh, mahirap talagang tumanggap ng criticism or feedback. So yun nga, syempre pakinggan mo. Pakinggan mo yung sinasabi. Uh, as much as possible, don't be defensive. Mm -hmm. Kasi going back to trust eh kung kung pinagkakatiwalaan mo yung leader mo or someone who gives the feedback you know na yung sinasabi niya ay hindi personal hindi siya attack sa iyo kung hindi something that will uh, he's thinking about you know the the overall yeah. uh, mm -hmm. goal or objective no so uh, be objective sa pagtingin ng ano pero yun nga sometimes eh uh, pwedeng kasi personal creation mo ano eh uh, it we get hurt no uh, uh, sometimes you know uh iniisip ko na ah, baka kasi hindi hindi nakuha nung tao yung overall picture so i explain bakit ganito yung decision bakit ganito yung idea uh, and uh, to see na ah, okay baka baka may hindi siya na gets or uh, na-explain ng mabuti. How or paano mo minamotivate ang iyong team kapag parang hindi na sila motivated? Pag burnt out, pag... Ay, well, well Rest. Na oh, and ang weird ko minsan, nakakuha ako ng point sa mga jokes minsan. ah okay. uh, it, sometimes it works na just bless the person ran randomly, like out of, oh. ano, out of the blue, na Uh, alam mong nag-serve lang siya dun, ah, uh, pero hindi mo siya kakilala talaga. But for them to receive suddenly uh, something, a blessing, out mm, of di ba? Yes. Pag ikaw, siya, pag binigyan ka ni Prince ng ano ng Sandao chocolate, siya. hindi mo <laughs> naman, oh, 1,000 <ay, laughs> pa rin gusto. So, cash pa rin gusto. <laughs> so, pag binigyan ka niya bigla, hindi mo in-expect. Pag sinabi niya yung reason oh, of oh, why why he gave that I, I just want to bless you kasi mm -hmm. you've done good in the ministry and you've been mm -hmm. faithful isn't that empowering? Diba? Yes. Ang, ang ano nun? Yes, that's motivating. <laughs> so, bibigyan namin ng na 1K. <laughs> <laughs> ang galing. <laughs> so, ano, ayan, so, paano nyo, may specific, ano ba kayo, yeah. na pang motivator sa mga ka-team nyo? Pagdating sa motivation, ano ako eh, yung, uh, hindi ako yung parang rarara -ra -ra person na ano, pero uh, one time, uh, may introduce yung pastor namin, si Pastor Chad, yung uh, at the start of every service, syempre may huddle yung team review of the program, and at the end of that, prayer, worship, uh, and uh, lahat mag-hands-in. Alam mo yung hands-in uh, uh Yeah. Mahirap i-explain daw pag nakikinig ka lang sa Spotify pero ganyan. if you have video, makikita mo yan ganyan. hands in yung bawat members, in. Oh, e parang team yeah. kayo, oh, ano sports team kayo. Tapos ganyan. we will shout a statement, yeah, praise mm -hmm. the Lord ganyan. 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 So pa-parang dahil uh, hindi naman kami sanay noon at the beginning, parang weird or corny. Pero pero habang naging culture na siya sa church, ano eh, uh it brings people together yeah mm -hmm. uh, and uh, somehow yung mga deflated eh na doon sa energy ng iba ang pinaka valuable is ano yung appreciation mm -hmm. like mm -hmm. yep. what you have mentioned already what are your takeaways from our discussions ano pong mga highlights ako po ano eh? uh, actually more on thank you i mean kahit po ako dito Marami din ako natutunan from them. Kasi po, yun nga, sinabi ko lang yung appreciation ko. yun <laughs> yung take away ko. Uh, ang sa akin, magkaroon ng healthy ano, communications. Parang ano, siguro, healthy relationships produce healthy communication. I think. And yung kahalagahan ng hadel. I think yung pinaka-highlight for me is um, when Shabby and also Prince shared something about having the right possession ng puso. I may be I may have the right position when uh, I have the what they call this yung, yung puso ko nasa tamang posisyon when talking with people but but how am I with uh, the Lord when I speak with him so um I think it will fall into place I, if if my eyes ka, ka sa Diyos, if maayos ang relation mo sa Diyos, if you are pursuing it will fall into place na even your ministry will be affected by it ayun sa akin take away siguro ano uh, uh, napaka-importante ng community uh, for healthy uh, ministers. Ayun. So, kapag all serve ka lang without a community that you can be accountable to and be a part of. Uh, walang nangangalaga ng, ng emotional, spiritual, personal well-being mo. Uh, doon lumalabas yung ano eh, mga conflicts. So, uh, yeah, yun, community and the value of ano, uh, uh yung sandwich feedback nga, saka appreciation talaga. And uh, in line with that, uh, kung kung walang nags, minsan seldom sabihin ng mga uh, uh, pastors inyo or your team leaders inyo that You know you you are appreciated. Ngayon pa lang sinasabi na namin sa inyo. Uh, uh you're valuable sa yes. ministry niyo. Uh, -huh. uh how you're serving is uh kumba blessing ka, asset ka sa church ninyo. And uh, yes. ito ay isang calling mula sa Panginoon. Uh kaya it. kaya kanjan and kaya kaya merong kang ganung klaseng mga skills. Kaya wag kang magsasawang mag-serve and uh, you know encourage other people around you uh, na patuloy na mag-serve uh, sa Lord ayun. yeah yeah again thank you guys for uh, sending these questions uh, we encourage you to um, comment down more uh, questions when whenever we open up yung uh ganitong um, community feedback in the media and ministry forum ayun so right now the moment that you have I'm been meaning. waiting for parang hindi roll, Crew <laughs> yun. <laughs> <laughs> ayun it's the announcing of the question of the week winner yes, yes. yes. so nakapili na no yes nakapili na okay so uh, yeah so sa mga listeners diyan may shirt talaga na ano na prize for engaging in comments. so sa mga tuning in sa amin sa Spotify. Guys, sali din kayo sa Media and Ministry Forum na ano, na Facebook live group. Facebook group, group pala yes. na live kasi it's open to everybody. Ayun, so let's announce it na. <laughs> What is your most embarrassing church media moment? Nagpatugtog kami ng music during countdown timer before the service tapos nakalimutan namin na may ads yung YouTube. Uh, Lahat kami malayo sa tech booth kasi naikipagkabayan sa mga dumarating tapos biglang commercial ng Nido Plus. Ano <laughs> pala nang galing yun. Oh. Yung, yung ko kanina. Nido 3 ba Plus. Yung ano, look at me. <laughs> You're my number one. Yes, sir. Oh, uh, Pakiulit. <laughs> <okay>, <laughs> isa pa, isa si eh, pa. Hindi po to, hindi po to sponsor. Ito okay. pa, <laughs> kuha <laughs> mo. yeah, so yung nanalo si Jeco Costales. Congratulations. Woo! Yes. So, So, thank you so much, guys. That concludes our episode number two. More episodes to come. Yeah. Yes. Again, we are the Black Shirt Crew. Thank you, guys. Bye. Hey, thank you for listening to the Black Shirt Crew podcast. Let's continue the conversation by joining our Facebook community group at Media and Ministry Forum.